Yak mamambong yak kumakaw balan ito ko na. Kalo out sa kwarto ka. Iya. Maglulong ay ikaw. Maglilingkat nahin. Iyon minagakay. Rinyanina. Nakbay ka na. Wairawan na pa may tilapat isama. Dapos na una. Nakakatun na rayang. Nagliling na akwili. Ibigana. Kung magbiologos mali na yun, wateng ugi. Ayaw ka magtuma. Bakit na ilalama? Ay marayaw ka. Maupot na. Maagya yun na. Nagahal na. Di matagatan na. Buong marayaw na. Pagkaipon na. Ulipon pa na. Nakaw. Matulpo na. Urakangan na ko. Ay ko. Kalawa-lawa yung signal. Tarik. Na. Sipurma. Ay yung kay na. Inkita na niya. Mamandi na. Huli-huli mo na. Atawa. Pangusur mo na. Tanang ikaw na akis mali. Ayatun na. Ora. Harin sila mapula ismali. Naglaw niya yung manakala. Naglaw niya na. Ito ba? Mapula na simu almani. Simulis. Giling kacil panggawai. Iwan papanyo sablay. Dadang bos manganganay. Dasinagro duday. Ono sila manahot ingkilay. Ismage. Magkalawa-lawa yung lain ko. Kayaw. Kanan magkapatay-patay. Ako ni masumo. Ikaw makikmamiban. Ikaw maido-ido. Manahot ingkay mo be. Ano ko tayo takaw? Tangal ba ko pala kalo sa kita? Bakit ka? Ilay, timina mo. Kaya ko siya timina gusto ko. Magpisara sintampal. Sakit na naglanggal. Dawang pagkaw ka na rauno sila. Ay malakuin akal. Ispan. Oh, talaga malang pinakal nila yan. Yan ba? Kaya bang pasingiton. Kinarinis na putol. Ang na lumatunsuay. Paeda pangusun. Malagpo-lagpo matunpi. Biyasog mo ako. Kung ako biyas. Takaw na kumakyan. Nakukot ako. Pagkila-kilaya rin bahay mo. Uy, nakumakyan sa bahay. Ayaw. Malakutura pa. May nakakubo kasi. Si Mochita mo. May malakubo na to. Uy, tangan pa ka. Biyaya to. Ang pabugtong na siya. Uy, pagkusabang. Uy, pa ako nakatanong. Uy, nakikimilos na ka. Ay, muti-muti rin ko makisa mo siya. Handa ko niya loko. Loko mo na kaya malagulog ko niya to. Dapat ko na sayin ka mo kami. Biada sinamong kami. Halong nga lumawaya. Oh, bibiyag kami ha. Biada sinamong biya limaway. Biya sa panto. Nay, muti-muti rin ko makisa mo siya. May tarik ka pagka. May tarik ka pagka yan biya. May nakita mo. Buwasin mo. Malikat pa yung mga na. O naman malpista. Eh, kung mag-isa. May, biluin ako. Malaw ko ba? Malaw.
Asal nanti putusin tahu. Apa Pak? Baik na ingkilay nilanak na nakot nga. May problema. Pakisama. May kain na. May pasin na kauna. Atong panaw kung makaruarwa ng mudang bos na udunya. Weh, salito! Apuin pa na. Ayaw, pagkapay pakunguha na kita. Hindi ka ko lang may buslot. Ay, nagtakapat sila. Nagkamot yung chat. Kari! Kung may ikaw! Ure! Allah karundangan daya. Kirain na. Hoy magamabang baha. Bagi unta na. Indriya linina. Ininika ko na imang. Inyatun sa akin na. May murang katay. Hoy makasiluga. Rilwaling ko'y nabiyagi. Puro mako. Kaya sisyo na sila imataw na. Pasubot-pasubot na ganyan. Hindi na rin kapag-iyak na ibihay. Puro mapapay. Wah. Sabang ngayon yung kasatyakan kita. Okay na po mo. Akat sikat-kit. May salyok mo. Bilang na ako salyok ka. Nagkapag. Baka ko sumalyok dali. Ito ko kumangimay na kayo. Bila. Tuan-tuan si Bob. Kita tuloy niyo ang pampan. Para. Oh. Ang sasabihin ko lang. Sumapo sa kapon. Kapon. Ay! Kapon. Sumapo kapon. Aray. Ikaw na, kaptak. Naisun mo, kantagan. Pagkakamatungan. Nang kailangan siya. Ang mahuli bang ipanglawan. Pagpas pamahuli ang susunan. Di tala kaorodunan. Magumaway matumat pagkwantang kung muri ka tanaman. Beraya uwi kaya. Isa ka mapalambong iban pagpis kandung. Yari kita amikong sa mga kampungin. Di na ako sumulpagwan. Aun kore sa kampung barayaw. Ikaw ilang kaptangan, yumok na sinakamuhan. Panglima mo kaulinan na ikaw na unuin pagmitingan.
kayo doon. Suway sa hati ko. Pangulinan sa unong kabubos, unoy ni story ko. Basta yan si Musani kay sila maputibi katabla babae malikatin maamuan dari ibigin ang tayo lilig ko kayo mo ay indalakan mo maputi kayo mo ismali ay naksimo ay kapay kamay ako simo nanti ka malay mo ha isa nirin kami sa kumi ako na hindi ka siya patumaran palaan ikaw laki-laki na maingat magbistara di ka man pagdawa pauyuma karuabi pagdama ko dakon agay pasakitun kaptang lakon maglakon pauyuma na inyatun ismale pauyum na ba niya ismale Patay mamura ka na kasi mamigay buhat at yun sa bako. Kita din ako yung matibag ko. Hari ko ngayon, marimatong taon na wala ko yung. Sumay harong mini. Sumay harong yung mungkay mo. Laut tadi ako pupuyo mo yung mababayin eh. Oo. At tingin ko rin kawat-wat ang puta ko. Ibay mo kawat-wat ang pura. Siyempre, gawin pa ako. Oo. Hindi mo rin pagwat-wat ang pari mo. Sinabay ko natin yung prakala. Oyo ma. Oyo na, kita mo. Agyanan na si Ibay mo. Oyo, may nagpupunin na ako. Nalaw ta, magpuyo ka, Jorme na kayo. Dari Jamina. Dari Jamina. Yormina ya tujuan ada ingkap tangan itu Ismagi, ya Ismali. Bangsa kamu yang uyum kamu ini perlu dileprakustwa. Jadi kalau urusan kami nong pewa. Bayan, puno alis ako. Nangan. Kimita kita magpulong. Kita. Ayo yung masabihan. Masabihan. Gaman ng ulisong. Kunin sa maharap. Ako mo na. Yan. Rakyat to. Nagaman si Mokto. Kaya serious ini. Pangato na mo yan. Palukas mo yung kayo mo sa panilumang mo. Nakita na ka mo, yariya kang saran, nagkatbang. Oy, ang kita mo yung bakaka. Yuyum na. Anak. Umatay kaya tayo. Yuyum na. Ay na bukin. Yuyum na. Ini jam na kumano. Oh, yung masabi nila. Karampo. Karampo. Sigunda lang. Lagi sa jam sino yung buli manok. Dapat tulan. Ikaw simbay mo magpuput-puput ka mo yung buli manok. Ano nga mo? Uy, kimuput eh. Oy. Nakit ka. Kaya mo natin yung nagsuara. Pagkuputa mo ko ro. Bakit naman mo siya puting kimuputing tayo na? Siya kita ilo kaya si Prakali. Kaya nilang lawag.
ako. Kaya ako, yung siya ko ito mag-agyan. Nakita na ka sa ya ngeri ako. Amod na magkalawalaway live. May kanapan na butapan kung akutan. May tamatang kita na mahingkatan.